1.2 grams. Yan ang dami ng carbon dioxide na napupunta sa atmosphere sa bawat minuto mong inilalagi sa isang internet site na maaaring magpalubha sa climate change. Para makatulong sa paglaban sa climate change at makatipid na rin sa kuryente, palagi ang ilagay ang computer sa sleep mode. Pag ginawa mo yan, para ka na rin nagtanim ng mga puno sa isang acre na lupa. Iset din sa sleep mode ang 30 computer dahil katumbas nito ang isang kotse na inalis sa daan, kasabay ang polusyong ibinubuga nito. Kaya ano pang hinihintay mo? Ctrl S, Planet Earth. Prophecies video.